Yo, so what's up mga idol? So ngayon kasama ulit natin si Rev Motovlog at si Mr. Rev. Then syempre kasama natin si Commander. Pumunta nga pala kami ngayon sa bahay nila Pechika Vlogs. Ayan kasi opening ng bagong shop niya. Uy, sana all. Yung mga benta niya doon guys is mga parts ng motor. Ayan, sa mga masalo sa mga pang Thai parts. Ayan, meron siyang mga rims, ganyan. Basta mga motor parts yung benta niya. So tignan na lang natin mamaya guys. Binumba eh. Oo, doon kasi yung bahay ni paring Win. Ayan yung lagi namin nakakasama na naka GX6R na black. So ewan kung sino pang makakasama sa squad guys, kung may pupunta. Kami kasi ni Rev, nagsabay kami kasi paras kaming taga San Carlos. Grabe, angas talaga ng Ninja 400 niya guys. Sana all. Angas nilang dalawa, tignan. Couple pa sila ng helmet guys, oh. Uy, sana all. Couple helmet. Couple din pala kami ni Commander. Damn! Yeah, boy. Oo, naka-pirate ako, din siya naka-Mario na NFR KYT. Uy, sana all. Then sila, para silang naka-TT course. Same design din, kaso yung kulay lang yung magkaiba. Bombahan mo. Di nag-signal light eh. Oh, di nag-signal light oh. Good morning sir. Pakuha nga yung wallet ko dyan. Opo sir. Pwede na. Opo, vaccinated na. Ay. May na po. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po. Oh, ayun, na-checkpoint tayo. So, ganun talaga ngayon guys. Ayan, maraming checkpoint talaga kasi election na. Ayan, gun ban. So, ayan guys, pag may checkpoint, ayan, kalma lang kayo. Paano masabi? Titignan lang naman nila yung driver's license nyo and vaccination card. O kung wala naman kayong dalang barel, di ba? O ba't kayo matatakot?
Station pala yun. Baho dito. Walang baho dito. Ang baho. Ba't ganito dito? Baka kayang nasa unahan natin. Paano masabi? Sabi ko na nga ba yung truck eh. Pwede na. So, first time ko palang makakapunta sa bahay nila Arvin ngayon. Pero si Rev nakakapunta-punta na siya sa bahay nila Arvin. So, ako ngayon lang talaga. Oh, I think dito nang paliko yung sa kanila. Ano ko na nga ba eh. So papasok dito yung bahay nila, yung shop niya. Ayan. O dito sa may school. Ewan kung anong school to. Hindi ko natin nabasa yung nakasulat doon. Yeah! Basta! Yeah! Chris Roms! Uy, basta. Sergio, musta? Long time no see. Tagal hindi ko nakasama si Sergio. Hindi ko lumalabas eh. Taga-alangan. Sino yung first time pumunta rito? Ako, first time namin. Dito na pala silang lahat. Ayan si Blaze Moto, si Sergio. Ayan, kung matagal na kayo sa channel ko, and makikita nyo si Sergio na naka-Duke 390, matagal natin kasama. Then si Chris Roms Moto Vlog, yeah. Nandito din si Sergio, ayan. Tagal natin hindi nakasama si Sergio. Yeah. Sana all, ano yan? Hero 9? Hero 8? 8? Sana all. Sana all. Uwi na. Sabay uwi na. Thank you. Yeah, boy. Si Moto Bracer, Fabi. Oh my God! Wow! Oh, ito talaga eh. Tara na. Yan. Alam ko may bunutan pa eh. So kahit muna kami guys. Balikan ko na ulit kayo mamaya. Mabenta na kung meron silang helmet, ID. Ayan, meron silang mga rings, upuan, Mona shop. Meron silang super log ring ko. Meron silang mga oil filter. Ayan, rims, headlights. Meron pa silang mini driving lights guys. Mga seat cover, relay, side mirrors. Meron din sila dito mga para motor guys. Meron silang mga kubi. Meron din silang brake fluid. Meron din silang mga langis. Music. Kaya lang guys, bisita lang kayo dito sa may Manawag.
So maliit pa yung shop niya. Pero habang tumatagal to guys, lalaki din to. So ganyan silang lahat. Yung mga motor niya. Ito pwede sa akin to eh. Ito na lang sa akin. Yeah, boy. Ito na lang sa akin. Ah, charot. Maganda lang sa kanya. Ito. Ito lang yung sa akin oh. Arvin. Sa akin na lang to. Uwi ko na. Ay, wala na pala. Sayang. Next time. Yun na lang, hintayin ko na lang yun ha. Oh my God! Wow! Hintayin ko lang. Bumili ako eh. Oh, yun o, yun o. Ay, oo nga no. Oo nga no. Oo nga. Yung... Yeah, basic of vlog. Congrats. Yun o, sticker o. Magkano to? 100. Yun, may kasamang may sticker pa yan. May karat tong isa ano. Sige, oy. Ano? Tara. Ay, buwisit dito pala. Ay, thank you. Magkano? 100. May sticker kayo wala? Akin na yung bago mong ilalagay ko nga sa Inmax yung sa windshield ko. Ilagay ko nga lahat ng sticker nyo. Sama ko. Ilagay ko. Hindi lang kasi dapat ang ano ko talaga dito. Ilagay ko lahat ng sticker nyo sa windshield ng Inmax. Eh, kay sir pala. Yeah. Sir Jo, na-miss ko si Sir Jo. Tagal namin din nagkita. Yan, tayo rin si Josel. Sama. Saan ka? Dito ka na. Ano ba talaga? Yan. Puno namin eh. Thank you, congrats. Thank you bro. Thank you. Congrats. Yan yung ZX6R ni Chris Drums. Sana all. So, nabulit kami. So, may mga iba pang hindi nakapunta dito. So, sayang. Pero, at least kahit papaano, di ba? Nakapag kita-kita ulit kami. Ayan, so congrats ulit kay Beshika Vlogs and kay Arvin. Oh, thank you sa pagkain, bro. Ingat, next time ulit. Next time, set tayo. Ingat, next time ulit. Set tayo. Next time ulit, set tayo. Next time ulit, set tayo. Well, na kami. Ha? Bro, thank you ulit, bro. Congrats. Oh, sige. Wala na kami, bro. Thank you. Wala na kami. Ingat. Next time ulit, set tayo. Ingat. Tara na ba?
Si Romel pa pala. Sana? Yun, yung hinihintay ko. Yeah, boy. Sana all. Bawal bomba, ha? Bawal bomba. Di ba bawal bomba dito? Sana all, JX6R. Tara na. Ingat, ingat. Thank you bro, congrats. Yun yung hinihintay ko eh. Sarap! So ayan, dito yung shop ni Beshika Vlogs. Ayan, sa mga gusto bumili dyan ng motor parts, ayan. Ingat, ingat, ingat! Sa lahat ng nakasama namin sa squad, ayan, so shoutout sa inyong lahat. So ayun, congratulate kay Beshika Vlogs, kay Arvin. Ayan. Salamat sa pagkain bro. So namiss ko yung ganong moment guys, yung kami na makakasama. So parang nabuo ulit yung squad. Ayan, sa lahat ng nakasama. Ayan, so shoutout sa inyong lahat. Kila Reg Motovlog, Chris Rubus Motovlog, kila Motovrazer, Bobby Motovlog, kila Sergio, ayan, The Shifting Gear, kay Blaze Motovlog, ayan, kay Pops Dex, ayan. So shoutout sa inyong lahat, especially kay Beshika Vlogs, ayan, na nag-open ng shop niya. So ayun guys, dito ko natatapusin ng vlog na to. Ayan, so sana sa susunod makapag-ride ulit kami, kaming magkaka-squad. So as always guys, maraming salamat ulit sa inyo, maraming salamat sa panood, at maraming salamat sa suporta. Basta lagi yung tatandaan guys, ride safe always. Peace. Ciao.